mag picture sa mi diri karon sa view deck diri sa ito kanina nga lugar? What? Ito kanina nga lugar? Binahon! Binahon! Look at the view! So, tsada kayong view dali guys. Mag-picture sa amin. Alright. Look at the view guys. Yayag, budang naong rin. Wawek! Yayag mo, pangayag ang likod. Gago! Bobo! Ay, bagay, isuga, wag nang. Gago! Gago! Nice view. Child friendly. Parang child Ay, friendly mautay na matro eh. Di ko mas-smile eh. Lamiya mo singgit diri eh. Singgit ka diri oh. So mo ni ang langit guys no. Kung mo mo diri pwede na mo mamatay. Pwede mo ambak diri. Okay, nice yung langit. Lutod ko, karon po ka-realize ko picture niya yan. Wala ko yun yan! So, manamig picture diri sa view di. What the fuck? Manamig singgit sa among kasakit sa among heart. Yeah! So, mga on sa mi karon, mangitamig kaunon diri. So, naay makita diri nga butterfly garden. Pero wala ko kayo nakita nga butterfly. Ay, oo. Ay, tura ito. So, naay butterfly garden diri men. Wow. Kung gusto mo makalimot sa inyong mga problems o kung gusto mo magsinggit sa inyong mga stress, ani mo dire kay naipangpang, pwede mo muambag. Gago! Tadere oh. Mag-uwi mo ba? Luluman din na drop eh. Magniwang kag samot dire kung gusto ka mag-diet pero dili ka maka-diet. Ani na lang ka dire kay dalan kay bakla yun nun. Magniwang yun ka. Nakakagutom and I wanna eat. So this is a human-sized chest. Smoking area. Unya na koy, magawas na koy. Ikaw rin, una niya ito rin. Gago! Look! The welcome drinks. 60 ta. Oh, init. So guys, mga on sa may may free drinks. Kung musulod mo dere. Sino mo parte? Na may free drinks. Alright. Thank you. Napagiging mo hatag og kwarta. Cheers to the one that we got! Pagamangga kayo. So mag-chess kami dere sa giant chess. Look at the wind. If you can see the wind. Now nyo guys, grabe ka nice. Ang panahon dere, bugnaw. Na siya'y init. Pero bugnaw siya. Oh, tanawi akong baba oh! Gagawas ko gaso! Gago! Chuy kayo diri guys, kay tungod sa katugnaw gaso-aso mong baba, maramig na sa gawas sa nasod. Marami nagkaog ice. Marami nagkaw guys.
So guys, nag-relax kami diri karon nagdulo sa dama. And taut kay magadto ako nami sa cafe sa Bukid. So guys, napasaka mi diri sa babaw kay mag-explore may bago may manghawa diri. Sa namin sig pangutot ka kawan kino. Ipapanot na mi diri kung mag-ani mo diri. Kung ani mo diri. Panuhoton yun mo kay grabe ka tugnaw man. Organic. So, pabaw pa kayo ni. Mato pa mi sa pinakababaw gid nga. Makakuha na dyan sa mga clouds. So, naami diri karon sa campsite diri sa unsa gani nga lugar? Dahilayan. Unsa Banihoan bahin. Ay sa Binahon. I-explore tani nga dalan bay. Diri sa taon na ubos oh. Ay yo, explore na to. Do not leave each other kay kabalo ba mo kung magbulag-bulag kay na wrong turn maabot. Muna yung mga nagkuhan, oh, bracelet. Oh, this is a nice tree, man. So, nami dalan nga kay Adtuan. Wala may kabalo aha padulong. So, this is adventure. You know what's adventure? Ako. Kana magsunod ka sa sigpangutot nga tao. So, update. Wala may nilawas dito nga dalan. Okay. It will lead us back to where we came from. So, kinahanglan dita mo look back. Balik ka dito kung mama. Bastos mangay mo. So nami diri karon sa legit na gid nga campsite diri sa Binahon. Binahon. Binahon farm. So 50 lang ang entrance diri, 50. Tapos medyo na kamahalan nilang mga pagkaon pero dili siya kamahayan kay lami jud siya as in. Then mabusog jud ka, daghan pud ilang servings. And tsada ilang service dire kay ang mga trabahante dire mugreet jud sa inyo hanong mga morning mga ana. So tsada siya guys. So this is the campsite. Nice stage nga pwede mo magbanda-banda. And yeah, I have bonfire. So this is cool. This is Binahon. Binahon farm. Baka naman man. So we are climbing the stairs to heaven. Alright. Ano naman yung dalan dali oh. This farm is a wildlife sanctuary. So, bawal maghunting guys. Pili dito sa studio. Oh. This is... Pili! Wala naman, no ka naman na diya. So, namin there is a mini garden there. And fish pond. Oh my god, it's a fish. It's a koi. Kuy. Manakop intaw. So, na mga isda there. Kuy. Koi, imong kalahi. Talahi. So, napo dahil sila pool there. And hot pool. And tuloy lang pool yun. That's hot pool. Mi ang ligo eh. So, muna mang ligo eh. Init. Hugnaw man. Pero hug hot ni. So chill lang sa mi dire. Kung ani ang alam mo ang weather. So shake your body. So guys, nakagawas namin na muadto namin kuan kanang Uy, wala ni mo nanto nimong beauty. cafe sa Bukid. Kay kaulanon man good. So magdali-dali sa mi backlight para dili mi maabdag ulan. Update lang to mo guys. Sige, gimana mo? Gamitin nila. Nahulog. Ay, wala
Oh shit. Okay, mapalit din ka dito sa ubos. Pagdali! Pagdali! Uy. Gamay ra kajut lang kayo. Nanghag kayo. So guys, paulit nami and bago rami nag snack dire sa cafe sa Bukid. Sa cafe sa Bukid. Guys, that's it. Kung gusto mo adventure, adto lang mo sa Bukid sa cafe. dili ito nito. Binahon. Binahon Farm. Pero kung gusto mo mag-relax din mag-count-count, adto mo dire sa cafe sa Bukid, no. So mo lang namong vlog sa karon and Dili pa dili pa ni man. Napay mga sunod. Don't forget to like, share and subscribe. UKPH on the mix.